Wow. Hindi. Tao. Wow. Leaders. Hey, what's up mga Meg? Si Daddy Ining pala to. Saglit lang to guys, meron lang akong ipapakilalang apps na baka magustuhan nyo. Ito ay ang Epoch Game. Ang Epoch Game ay isang play to earn games na pwede kang kumita ng pera. Ngayon guys ay tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out sa mga napanalunan nyo dito. Easy lang guys, bind nyo lang yung Gcash nyo dyan. Tapos pwede na kayong mag-cash out sa inyong mga napanalunan. Pwede ka ring maging agent. All you can do is mag-invite ka guys para madami kang commission na makukuha pag madami kang na-invite. So, ganun lang kadali. So guys, sobrang legit nitong Epoch Game guys. So kanina yung balance ko ay 4,000 pesos. So nag-withdraw ako kanina ng 2,000. Ito yung email guys na naging successful yung pag-withdraw ko. Ayan. Tapos pumasok na sa Gcash namin. Sobrang legit guys. So please click the link in the comment section para ma-download nito.